with another vlog kung saan mag-unboxing tayo ng phone. Actually, matagal na siyang phone, pero ngayon pala ako nakabili. At sobrang na-curious ako kung ano bang meron siya. Gusto niyo bang malaman kung ano to? This phone is RealMe C15. Yes, biglaan ko lang siyang binili. Kasi nga, graduate na ako guys. Finally, I'm done studying. Char! So, unboxing. Tapos, nabuksan na pala kanina. So, nakita ko na siya kanina. Nilagyan ko na din ng tempered glass. Alam mo na, baka bigla akong mabitawan. Patay tayo dyan. So, thank you nga pala kay Mama. Sponsor. At binilan ko na din siya ng case. Phone case. Dahil one of the downside of this phone is wala siyang free na jelly case. At another downside is wala siyang free earphones. Unlike other phones, 'di ba? May mga libre na silang earphones sa loob. So, buksan na natin. Tcharam! So, may nakasulat. Hey, what's up? Yeah. Welcome to RealMe family. Yeah, finally! Kapamilya na ako ni RealMe. So, ito yung una mo makikita pag pinuksan mo siya. So, lagayan pala to. Lagayan ng guides about this phone. Quick guide. Yes. Quick guide ni RealMe. At nandito yung hirap. Ang hirap tanggalin. Nandito yung pin. Yes. Let's embrace a journey. A new journey. Sana all new journey. At ipapakita ko na ang phone. Yes, finally. Ariel happened to me. So, RealMe C15. Sobrang laki ng battery niya. Ayan na siya, guys. Siyempre, yellow din. Machi-machi. Meron siyang 6,000 mAh. So, nung bago pa lang si RealMe C15, nag-live ata sila for 24 hours. Tapos, hindi ko alam hanggang ano, 6 in the morning ata, may 20+% pa siya. So, 13 mPa quad cam. Ayan. Yan yung gustong-gusto ko dito sa phone na to is nakikita nyo naman, 4 ang camera sa likod. Bali, 5 yung camera niya. 4 sa likod, 1 sa harap. Meron din siyang fingerprint EME. Hindi naman ako marunong mag-unboxing EME ng cellphone. Kaya, GGG. So, wala. Share mo lang. Tapos, ito na yung charger niya. Sobrang laki. Sobrang laki guys ng charger yan. Linamon ng charger yung box. Kaya wala nang mapaglagyan siguro nung earphone. Free na earphone. So 18 watts quick charge. So, mabilis lang. Depende. Check na lang natin. Try nating i-charge pag na-low-bat. So ang color ng cellphone ko is, tingnan natin. Char! Nakikita nyo naman eh. Marine blue. Dahil wala silang silver seagull sa pinagbilhan ko. Salamat, RealMe. Char! So, 4GB siya and 64GB. Wala kasi yung 128 ata yun. Hindi ko alam. Hindi ako sure. Basta bumili na ako ng phone. Thanks, Mom! Balik natin sa case dahil iniingat-ingatan ko nga ito. So, saan ko ito gagamitin?
Gagamitin ko to sa pagbablog. Pero ngayon, ang ginagamit ko yung isa kong phone. Ito yung next kong gagamitin pang vlog. Tingnan natin kung maganda nga si RealMe pagdating sa pagbablog at hindi lang siya basta pang games. Hi, RealMe! So, ayan. Ganyan. Hindi mo makita ang camera. Maglagay na lang ako ng mga pictures. Siguro. Quadcam. Meron siyang slow-mo. Sana halls. Ayan. Meron siyang mga features ng ewan, basahin natin. Time-lapse. Slow-mo. Pro, Expert, and Panorama. Lakas maka-iPhone. Pag nakatalikod mukha siyang iPhone, di ba guys? Sobrang happy. I'm so happy. Ayan. Ang laman lang ito, charger, tapos yung cable. So, ang saya-saya. Sana next time, RealMe, maglagay ka na ng libreng earphones. Para naman matuwa ako. Pero, all in all, masaya naman ako. Kasi, sobrang smooth niya, no? Diba? Pero yun nga lang, downside, walang phone case. Tapos, walang earphone. So, yun lang. Bye! Baka naman, RealMe, mag-send ka din sa akin ng phone. I-unbox ko lahat. Gagalingan ko mag-search next time. Thanks for watching.